Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stick with you. You know how to appreciate me. I must stick with you, my baby. Nobody ever made me feel this way. I must stick with you. Hi guys! We are back again and again and again. Welcome to my YouTube channel and I am CJ. And I am Angela. And for today's video guys is gagawa kami ng kalokohan at challenge na to ay Lagot o sagot? challenge. And dito kami ang maglalaro ng challenge na to, kundi meron kami isang special guest na napakagwapo niya. But before that guys, so naani siya consequence pag maglagot siya. Kundi niya to bago na tugolog ko. Anyway, so mag-ano siya guys, magbunot siya nami kuan giandam dari consequence niya kung dili kung pilion niya nga lagot. So ang amo ang kuan dari is lemon, then kape, ay baliktad, kape, o di dyan siya mawala guys, Ang suka. So kana, sumubunot lang siya nami giandam nga tulo para bunot siya. So karon go introduce. So, welcome na nato siya for our guest. Napaka-cute and TikTokers sa lahat. At palakpakan natin si Jejen. Hello Kuya, Sige, pakilala ka muna Jejen. hello guys, I am Eugene Sabrina Tagunon, as in G-O-G-A-A-N, and you can call me Noy Noy or Jen. Oh. So karon guys, mag-start na mi og pangutana sa iya ha. Sige, go. Question number 1. Question number 1. Ilang araw ka or months ka nakakapag-move on? Nakakapag-move on. Oh, ano? Sagot o lagot? Sagot challenge. Sagot o sagot? Sagot. Okay, go. Siguro, para sa, kung sa ko ang na-experience, siguro naka-move on ko after sa breakup kay mga 4 weeks or almost 1 month. Wow! 1 month? Sakit kay to siya. Sakit kito guys kay seryoso dito na ko siya pero Oh! wala jud guys. So, pasabot na away forever. Wala forever. Oh! Hindi na tinood. Ay. So, pwede ba naman mabalaan kasi pangalan? Pwede ba? Char. Ano? Kabalo na. Char lang. Okay, question number 2. I love you. So, let's proceed. Question number 2. Ilang taon ka natuli, masakit o hindi? Oh, weird. Sagot O lagot. o lagot? Siguro grade 6. Sa grade din naman. I think mga 10, 11. 10, 11. 11. Yeah. Tama na dahil. Siguro yung siguro ang kasakit nun niya, kuan siya niabot siya 6 days. Kay yatiman siya tugtarong ni ma'am. Ano siya, masakit sa breakup. Ay, mas masakit na yun yung break. Oh, Kasi ayun. 4 weeks yun. Okay. Okay, yun Wala na. pa siya naglagot. Sakit Guys, daw. grabe kayo lang po. Sakit daw kayo. So, masakit yun ang breakup. Ayaw mo patuloy. Oh, let's proceed. And question number 3. Mahal mo pa ba siya o hindi? At bakit? Sagot o lagot? Sagot. Ang Hindi sagot. siya malagot guys kay. Hindi siya sa kuan. Oh, sige, dito siya. Sige. Kay kuan, siguro dili na. Like, kung love ka ni mong person, dapat kuan pa mo siya ron. Ginagugod-gugod. Oh. Tapos, Tama siya. Tapos, ano siya, sakit kay siya. Isa siya sa mga tao na na-experience ako na pinakasakit na gihatag sa akong kinabuhi. Wala sakit man kayo siya. Alam man, seryoso ni mo gihatag ni mo tanan, pero wala lang. Murag baliwala na to sa tanan ng effort niyo. Oh, So, igana yun na siya may gugma.
Tinuod, wala ati. Mahilig mao ni siya, so call him. Call him and yeah. Oh, so let's proceed sa question number 4. Magbigay ka ng halimbawa kung ikaw ay nakapag-move on na. Lagot o sagot? Sagot. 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 Sagot yun. Siguro isa sa mga fan sa kanang way na naka-move on nakakay ka ng dili pa sa una katong pag-break na mo kay dili ko nagagawa sa balay tapos sad kay ko wala ko sa Alam na. mood Alam niyo na guys. tapos wala ko gana mo kaon pero after na kanang na-realize ako tanan sa advice ako mga friend char tapos sa mga sa ilang mga kwans tapos nagabasa po ko sa mga nagatanaw po ko sa mga video kung sa pag-move on char Wow! So, Oh, video. meron? tapos nakatag po itong mga advice na sa video so karon sign sa mga naka-move on ka ng happy na ka sa mga problema tapos ginahimo na nimo itong mga kanang always nimo ginahimo ug maayo tapos happy na ka Okay, ano na siya. Nga na ang sign kung ikaw naka-move on na guys. So, kung wala ko move on, naadyan mo sa inyong balay, nagpundo lang mo na siya wala ka move on. So, based on experience to based on experience ay basta mga soko na yung uban ayaw mo kasoko. So, let's proceed sa question number 5. Bakit sinabi nila na baby si kulot at naaalis ang lungkot? Ito ba'y totoo? Sagot o lagot? Lagot o sagot? Naglibog man. sagot Sagot. matug ingon nila baby ko si kulot ano sa to Baby ko si kulot at bakit naaalis ang lungkot? naalis ang lungkot kasi hindi tayo dili magud kita ang nagsulat ang nagsulat katod yung author ang nagsulat kay based sa yung experience kasi yung siya nauyab na kulot tapos or na baby niya si kulot Siya mo lagot, guys. tapos mo Uy. to ka-happy or kawala siyang lungkot every time na siya problema mo kinsa man ang kuha na ka ng ang author ang nagsulat ng kantaha Baby niya si kulot. baby Okay, so karon guys, ako na pod. Oh, so Sharon, di siya mo lagot, Ron. Oh, kanina. Naay kuan dari ka Question. ng ano man good. Naay question dari ang amurag kuan siya ka ng sa tawagan ni ano Intense. Dako kayong question mark sa ako ang utok. So, kung sa gyud siya, paano? Babae ka o lalaki? Sagot o lagot? sagot Okay. Siyempre, lalaki yung tanong. Biskan, the way ko namumove mo babae, pero ako ang whole appearance na ako, akong heart, lalaki, Japon. Ito din Oh, Mga na sige, guys, ikaw. klaro na pag-asa. Oh, Dahil mga pag- girls, alam na, gwapo kayo. Contact niyo na Oh, si yung Biscuit. Facebook kayo. Siya, Oh, Jujin. Eugene. Soberano Tagonon. Contact niyo, chat niyo siya. Reply Okay, yun. so, mana. So, wala Oh. na ikuan guys. Wala na Diba? big question mark Okay, sa proceed. comment. Proceed to Okay, number so- 7 question. Question number 7. Kinsa imong pinaka the best nga nakaila? Sagot o lagot? Sagot o lagot? Sagot o lagot? Daghan man, oy. Oh, Daghan but, ka. kuan man, ang question Oh. is, pinaka the best nga Ila nakaila. din. Ano? So, maglagot. Guys, maglagot jud kay guys. Tanang jud sila the best. Oh, Labi pa see, ang guys. Pam Squad. Wala. Ang Abab Squad, the best jud sila kung nakailag. Wala. So, karon, Pabunuto lang siya. So, karon pabunuto lang siya. ba ako lang makalagot kuya? Bad kayo. For today's video, karon na. Ala. So, Suka. Suka na pila niya guys. Pila ka Oo, point? wala na. One- Isa lang ka Teaspoon. kutsara. Oh. Teaspoon kutsara. Go, punon yun. okay, guys. Okay, okay. I-ano siya guys. lagi. Wait lang. Bawal siya bunutot asam. Ay, ano? Asim Kilig Challenge. Ditsu ah! Ala. Ditsu asi.
Kaya Lemon ba? sa tubig, guys. Kaya ba? Kaya ba? Kaya pa si... Kaya. Kaya. Laban! O, diba? Ako lemon kalagot. Na. Okay na siya. Oh, let's Okay. proceed. Question number 8. So, kinsa imong hinigugma karon. So, bawal itubag ang parents. Kaya always mo na nato sila love. Except sa parents. Then, except sa, I think, kuan. Sige, basta except lang sa parents. So, kinsa imong hinigugma karon. Pwede daghan or isa. Isa lang. One lang. One person? Lagot, kasagot. Sige, okay na lang kung kuan. Lagot, kasagot. Even na ng kuan. Kinsa man na sila. Imong hinigugma. Ako magsagot ko. Siyempre, ako yung ang fam squad. Nga no guys, kay sa tanan, Plain! sila ang the best na ako ang nabarkada, tapos kanang ma-trust mo sila, tapos every time na may problema ka na sila. Nga na yung no? Tapos kanang ang banding na biskan wala ni mga banding usahay pero amo ang friendship na ari Japan with sa kwan tapos mga ate kuya pud nako sila pero maduulan once every time na nakoy problema sa ko ang sakay. Yan siya kaseryoso mo tubag. So, Pam Squad din yung pilihan. So, let's proceed na sa question number 9. 9. Okay, kani Jude. I think makakuha ni siya lagot. So, sino love mo? Si Romeo or Bintong? Bawal mo. Lagot. Bawal mo. Kani day si Romeo ug si Bintong kay kuan ni siya kanang dako Friend. po nag-impact sa iya ha. Friend. Apila Kailangan siya sa magpili. Oo. Apila siya sa Sub Squad. Kailangan siya magpili. Isa lang. Ah. Bawal both. Sagot o lagot? Dali. Shout out Romeo and Tongix. Lagot. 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 Love daw mo niya. Alangan. Muna ini. Man tinod na barkada. Sige, mabuto na daw siya. Ay, nagsuka na ko. Loikik ka. Masuka na po. Suka na po siya. Guys, mapuno siya yung suka ko. Kaya pila lang yung ike para. Guys, grabe na kayo. My gosh! Mapuro ko guys. Ay, na. Saway sa tubig. So, let's proceed. So, let's proceed. Muna na siyang final question, guys, para tapos na ang challenge. Kani siya kay, kailangan yung judli mo niya siya tubag. Wow! Nadagyan ko sa mo kung Sige, may nagpapatibok ba ng puso mo ngayon? Sino? Sagot o lagot? Sagot. Ay, bawal ka na! Bawal ka na. Wala. May nagpapatibok. It means ka nang naay ko So, pwede yes or no kung pangutana ka answer. Oh, kuan, Jude! Sagot o lagot? Then, kailangan may sulti kung kinsa kay sino man. Sino? Wow! Papatibok ba ng puso mo ngayon? Sige, yes or no? Yes or no? Oh, No. so wala. Wala na nagpatipos sa akong part. Oh! Ikaw na siya ko gawin. Yes guys, ang lesson nakakuha na ko ay lesson learned na to sa ko itong mga past na ko charm. So karon kanang dili na kay ko magpadala sa ako ang feelings. As long na So, strong na siya kasi siya, Last question. dapat 11. So wala na yung pag-asa. insta pag-asa or Okay lang, ako siyang ikuan. Joke. So, moro to yung nakaya.
Guys, ang suka sa Wala, wa siya kakuan og lemon og ano. Okay, sir. Ay, nalagi ko yung follow-up question. Sama. Kani siya, last na dyan ni. Kanang kung ma-mention man ta kayo lang kalayo na. Oh, sige. Dabi. Nangurog ko siya, guys. Kurog na. Oh, sige. Ala ay, na lang. Ano man yun? So, yun. Yay! So, katotalan iyang giingon kay tinuod ato niya hagikan sa heart. Yes. Dito sa Gikan sa kabukbukugan sa ko ang kasing-kasing. Kabukog-bukog. Dabi kalalo. Unod o kabukbukugan. Yun lang guys at nagtatapos na ang aming vlog. And Bye! Thank you for guesting. thank you for guesting din. And Thank you very much. sa mga nanonood dito, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And lagi nyo aabangan ang mga new vlogs ko para lagi kayong update. So, Bye-bye!